everyone, this is Milika, and for today's video we are going to talk about Sublimation Metallic Cube. So yung available size natin for this metallic cube is A4 size only. Then kung nagtataka kayo na baka sa design na mismo to, no, dahil meron po tayong ginagamit na metallic cube for this, ayan siya. Then bago i-press yung pinaka-print ni customer, ayan siya. Then, ito yung metallic cube na tinatawag. Then, ito po yung sublimation with print. So, kung mapapansin nyo, itong hawak ko is A4 size siya. Then, yung pinaka-print natin is full color. So, advice ko po sa inyo na dapat yung print natin is full color na A4 size para hindi siya magkakaroon ng excess. For example, ito yung pinaka-metallic cube natin. Then, ito yung pinaka-print or yung pinaka-design ni customer. Then, pag yan kasi may sumobra or yung may excess, makikita siya dito sa pinaka-damit. So, dapat, kung ano yung size na meron tayo for this, like A4 lang naman siya, dapat A4 din yung mismong print. So, you have to maximize the paper. So, saan nga ba natin madalas ginagamit yung gantong sublimation metallic cube? So, this is really perfect pang personalize, pang customize, and pwede nyo rin siyang pang regalo. So, ilan nga ba yung minimum order natin for this metallic cube? So, this is no minimum order, and yung lead time neto is makukuha nyo rin siya within 1 hour, pero it will always depend on the quantity na orderin ninyo. So, ipapakita ko sa inyo yung process kung paano ba gawin to, kasi hindi siya yung basta-basta na ipipress nyo lang siya. Of course, kailangan nyo siyang i-placing ng maayos para maging maganda yung kalabasan. So that's it for today. Thank you for watching.